Siya nga. Oh, JR! Hindi ko pa siya nakikita. Punta na natin. Nasaan ako? Mama? Ate? Baka mamaya, armado yung mga nagbabantay dyan. Hoy! Nakita tayo. Tara! Hindi kaya sindikato yung mga yon? Sandali po! Tawan niyo ang asawa ko! Nasaan ang asawa ko? Saan niyo dadali ng papa ko? Huwag po tayo ng tulong kay Lolo! Please, ma! Ron! Mama! Nasa akin ang anak mo. Ibalik mo ang anak ko! Pariram! JR? Siya yung sangkot sa nakawan noon ah. Siya nga. Saan na kaya yan? Naisahan ako nun ah. Mahuhuli rin kita. Sino kaya sumusunod sa akin? Buti lang niligaw ko siya. Oh, JR! Bakit parang pawis na pawis ka? Ano nang balita sa paghahanap mo sa anak natin? Hindi ko pa siya nakikita. Meron kasi umahabol sa akin na lalaki. Ha? Sino yun? Baka isa sa mga naghahanap sa akin. Pag nagtanong sila, sabihin nyo, hindi pa ako umuwi dito. Ikaw naman kasi, kung ano-anong gulo na naman ang pinasok mo. Paano ng anak natin? Basta, hindi ako titigil hanggat hindi ko nakikita si Ron. Hello? Sige pare, papunta lang ako dyan. Sige pare, hihintayin na lang kita dito. Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Oo pare, ayon sa source ko, may dinadala daw na batang lalaki doon. Baka yung anak ko na yon. Tara, punta na natin. Sige pare. Nasaan ako? Mama? Ate? Sino ka? Nandito ka sa bahay ko. Huwag kang mag-alala, malapit mo nang makasama ang mama mo. Talaga po? Oo, basta magpakabait ka lang. Opo. Sige, dyan ka muna sa kwarto mo. Mamaya, aalis tayo. Sige po. Pare. Dito na ba yon? Oo pare, dito na nga yun. Mukha namang walang tao dito pare. Ano pare, pasukin na ba natin? Huwag muna pare. Hindi natin alam. Baka mamaya,
Armado yung mga nagbabantay dyan. Sino kaya yung mga lalaking yun? Hoy! Anong ginagawa niyo dyan? Pare, nakita tayo. Tara! Bumalik ka dito! Mga magdanakaw siguro mga yon. Pare, bumalik na lang tayo bukas. Pasukin natin yung bahay na yun. Sandali pare. Nararamdaman ko. Parang andun yung anak ko. Malamang pare. Dahil may maigpit na nagbabantay doon. Bakit kaya nila kinuha yung anak ko? At anong pakay nila? Hindi kaya sindikato yung mga yon? Huwag naman sana. Baka anong gawin nila sa anak ko? Tara pare. Bumalik na lang tayo sa ibang araw. Sige pare, tara. Lolo, Oh, Lovely. Andito ka na pala. mano po Lolo? Bakit po pala pinatawag niyo ako? Pinapunta kita kasi gusto kitang imbitahan sa kaarawan ko. Talaga po, Lolo? Oo. Sana makapunta kayo. Lalo na ang mama mo. Lolo, baka hindi po makapunta si Mama. Pero pipilitin ko po siya. Sige po. Ang importante, makadalo kayo. Sige po, Lolo. Salamat po. Magmerienda ka muna dito bago ka umalis. Hindi na po, Lolo. May trabaho pa po ako. Dumaan lang po ako saglit dito. Ikaw ang bahala. Paano po yan, Lolo? Aalis na po ako. Sige, mag-ingat ka. Opo. Salamat po, Lolo. Ma'am, ano po? Hindi ba tumawag ang papa mo sa'yo? Hindi naman po. Hindi po ba siya nagpaalam sa inyo? Hindi nga eh. Kanina pa siyang umaga umalis. Hanggang ngayon, hindi pa siya umuwi. Baka po hinahanap niya pa rin si Ron. Nag-aalala ako sa papa mo, anak. Baka mapahamak na naman siya. Ma, alam ko kung tinutupad lang niya ang pangako niya na hanapin ang kapatid ko. Sana nga, anak, mahanap na si Ron para mabuo na ulit ang pamilya natin. Sana nga, Ma. Ma, galing nga pala ako kila Lolo kanina. Bakit ka nga pala pumunta dun, anak? Kasi po, iniimbitahan niya po tayo sa kaarawan niya. Oo nga pala, anak. Malapit na ang kaarawan ng lolo mo. Opo, Ma. Sa susunod na buwan na po. Pupunta ka po ba, Ma? Hindi ko alam, anak. Panahon na rin po siguro, Ma, para harapin niyo po si Lolo. Para makahingi na rin po kayo ng tawad. Nahihiya pa ako, anak. Pero, pipilitin ko. Sana man nandito pa si Ron para maisama rin po natin siya. Oo, anak. Makakasama din natin ang kapatid mo. Alam ko yun. Sana nga po, Ma. Araw po. Kayo ba si JR Magtanggol? Opo. Sino po sila? Ako pala ang inatasang humawak sa kaso ninyo. Iniimbitahan ho namin kayo sa presinto. Sandali po! Sandali po! Papaliwanag po ako! JR? Sir! Okay, Sandali, tara sir! na! Tawan niyo ang asawa ko! Anong
ibig sabihin nito? Sino kayo? Bakit anong kasalanan ng asawa ko? Iniimbitahan po namin ang asawa niyo sa presinto para harapin ang kasong kinasasangkutan niya. Anong kaso? May naganap po kasing nakawan nung nakaraang buwan. Sangkot po siya, kasama ang mga kaibigan niya. Ge, dali niyan! Sandali lang! JR! Bakit mo nagawa ito? Mitch, kailangan pagbayaran ng kasalanan na nagawa ko. Pero JR, Sir, huwag niyo pong sasaktan ng asawa ko. Huwag ho kayong magalala, Mrs. Hindi ho namin sasaktan ang asawa ninyo. Mitch, pero pangako sa akin na hanapin niyo si Ron. Oo, JR. At hindi ako papayag na makulong ka. Gagawa ako ng paraan. Tara na ho. Pa? Pa? Lisensya ka na. Saan niyo dadali ng papa ko? Tara na. Pa! Pa! Ah! Bakit po nila hinuli si Papa? Ano pong kasalanan niya? Anak, makakalabas din ang papa mo. Hindi natin siya pababayaan. Ma, humingi po tayo ng tulong kay Lolo. Please, Ma! Oo, anak. Gagawin ko yun para sa papa mo. Panahon na siguro para harapin ko ang dati kong amo at ibalik ko ito sa anak niya. O sige, kunin na lang ninyo yung pinadeliver ko dyan mamaya. Pa, Anak, kumusta ka na? May problema ba? Pa, patawarin niyo ako sa lahat ng nagawa ko sa inyo. Tapos na yun, anak. Matagal na kitang pinatawad. Hindi ko na alam ang gagawin ko pa. Si JR, dinampot ng mga pulis. Tapos, si Ron, hindi ko alam kung nasaan siya. Hayaan mo na, anak. Ikaw nang bahala sa asawa mo. May magaling akong abogado. Siya nga hawak ng kaso ng asawa mo. Salamat po, Pa. Sa lahat ng nagawa ko, hindi mo pa rin kami pinababayaan. Anak kita, hindi ko papayag na mahirapan ka. Senyor Manny, Mang Romeo? Romeo, anong ginagawa mo dito? magandang araw po, Senyor Manny, Ma'am Mitch. Ang tagal mong nawala. Kumusta ka na, Romeo? Senyor Manny, hindi po ba kayo galit sa akin? Romeo, alam kong may nagawa kang kasalanan sa akin. Pero, kinalimutan ko na yon. Maraming salamat po, Senyor Manny, sa lahat ng nagawa niyong kabutihan sa akin. Nagawa ko pong nakawin ito sa anak niyo. Ito yung naiwan ko sa kwarto ko na alahas. Paano ito napunta sa inyo? Yun ang pagkakamali ko. Nagka-interes akong kunin yan sa kwarto mo para sa anak ko. Naiwan ko po ito. Gusto ko sanang balikan. Kaso, hindi ko na nagawa dahil... Anak, Romeo, masakit man ang pangyayaring yun. Pero, kalimutan na natin lahat yun. Senyor Manny, handa ko pong tanggapin ang kaparusahan na nagawa ko sa inyo. Romeo, hindi mangyayari yun. Hindi naman ako nagsampa ng kaso laban sa'yo. Maraming salamat po sa inyo, Senyor Manny. Basta sa kaarawan ko, gusto ko, andito kayong lahat. Makakaasa po kayo sa akin, Senyor Manny.
Sige po, Papa. Basta, maging maayos na ang lahat sa araw na yon. Oo naman anak, may malaki akong sorpresa para sa inyo. Ang importante, nandun ka. At sisiguraduhin kong makakalaya ang asawa mo at ayusin natin ang kaso niya. Maraming salamat po, Pa. Lovely, anak. Lovely. Ma, ano po? Kaawaan ka ng Diyos. Saan po kayo galing? Sa bahay ng lolo mo, anak. Talaga po? Oo. Humingi ako ng tulong para kay papa mo. Ano po sabi niya? Sisiguraduhin daw niya na tutulungan niya ang papa mo. Mabuti naman po. Mabait talaga ni Lolo. Oo nga, anak. Nahihiya nga ako sa kanya. Dahil sa lahat ng mga ginawa niya, hindi ko man lang siya nasuklian. Bagkus, sinamantala ko pa ang kabutihan niya bilang ama sa akin. Ma, ang mahalaga po, nagkapatawaran pa rin po kayo ni Lolo. Maaayos rin po natin ang lahat, Ma. Oo, anak. Sana nga. Mano po, Mano po, Lolo. maligayang kaarawan po, Papa. Ito po yung regalo namin. Maraming salamat. Nagabala pa kayo. Masong, pakita lang nga doon. Kulang pa po yun, Pa, sa lahat ng mga naibigay niyong tulong sa amin. Maraming salamat din pong pa sa tulong niyo sa akin. Wala yun anak. Pamilya tayo. Walang ibang magtutulungan kundi tayo. Mga gutom na ba kayo? Mamaya, magsisimula na ang selebrasyon natin. Senior Manny, luto na po yung pinaluluto nyo. Tatay Romeo, JR, bakit po kayo nandito? Siya ang dati kong katiwala dito. Magkakilala kayo? Si Tatay Romeo ang tumulong sa akin nung napadpad ako sa malayo. Doon ako nakituloy sa kanya ng ilang linggo. Oo, Mitch. Mabait ang asawa mo. Wala siyang inisip kung hindi ang pamilya nyo. Sayang lang po, hindi niyo makikita si Ron, ang nawawala kong anak. Mayroon pala akong sorpresa sa inyo. Pa, di ba dapat kami ang magbibigay ng sorpresa sa inyo? Gusto kong maging masaya kayo itong araw na ito. Lo, hindi na po kami makapaghintay. Masong, ilabas mo na ang sorpresa ko sa kanila bago mag-umpisa ang party. Opo. Ron, anak! Anak? Ma? Pa? Anak? Ang tagal ka naming hinanap, anak. Maraming salamat anak. Magkakasama na rin tayong buong pamilya. Pasensya na kayo kung nag-alala kayo kay Ron. Nakita ko siyang lumabas ng bahay niyo, pinakuha ko kay Masong at inuwi. Alam kong may sakit siya at kumuha ko ng private nurse na mag-aalaga sa kanya. Maraming salamat po, Pa. At kayo ang nakakuha kay Ron. Hindi ko na sinabi sa iyo anak,
at alam kong kukontra ka. Ron, anak, wala na bang masakit sa'yo? Ma, mabait po si Lolo. Pinagamot niya po ako. Masaya ako magkakasama tayo sa bahay ko. Tara, kain na tayo. Tara na.